Magandang araw na naman po sa inyo guys. Tuturuan ko po kayo ng isang sikretong recipe na magugustuhan po ng mga bata. At ang tawag po rito, hash brown tsaka tater tots. So samahan nyo po ako guys. At ang mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako nga po pala si Chef Elmer. At huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa aking channel na makikita lang po dito sa baba. So tara! Ang unang gagawin natin guys, babalatan muna natin ang patatas. Pero meron akong nakahandang tubig dito kasi medyo masela ng patatas. Pagka nahanginan ng medyo matagal, nangingitim siya. So umpisa na natin. Yan, tapos na tayong magbalat ng patatas guys. Ang susunod na gagawin natin ngayon, hihiwain natin ng shredded ang patatas gamit ng grater. Ayun po, tapos na po tayo maghiwa. Ang susunod na gagawin natin, i-drain naman po natin siya ngayon. So ito po guys, nasala na natin siya. Ngayon, lalagyan na natin siya ng ingredients. So ito na siya guys, ilalagay muna natin sa freezer ng mga 5 to 10 minutes at mamaya sasabihin ko sa inyo kung bakit. Habang nag-aantay tayo guys, gagawa muna tayo ng dipping sauce at ang balak kong gawin, aioli. So ito po siya. Yan lang natin ng oil. Black pepper. So ayan siya guys. Make sure na naka-preheated na yung oven natin. Tutustahin lang natin siya ng onte guys. So ito na siya guys.
So, ito po yung sinasabi ko sa inyo kanina guys. Pagka hindi kasi natin nilagay sa freezer, malabsa siya, mahirap siyang humahin. So guys, initin muna natin yung kawali natin. So mainit na guys, maglalagay na tayo ng mantika. Guys, so ito na po yung hash brown saka yung tater tots natin. Mas masarap sana yung tater tots kung meron siyang truffle oil, kaso wala tayo, pero okay naman po. Hi guys, welcome back to our channel. So let's try tater tots into the ketchup. Mustard wrap. Now let's try hash brown.